Magandang umaga, Davao, Mindanao at sa apat na sulok ng mundo. Ako si Mirasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita sa araw na ito. At bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, magbahagi at mag-subscribe sa channel na ito, Pinoy Rab YouTube channel. Mga uluhan ng mga balita, pagtaya sa panahon, malalamig na hangin at pag-ulan, isang linggong halo-halong panahon. Balitang lokal. Driver na bumangga sa traffic enforcer haharap sa kasong kriminal. DCPO pinabulaanan ang mga paratang ng planting ng droga. European Chamber nakikita ang paglago ng ekonomiya ng Mindanao ng 6 to 7%. Mga Easterlies nagsuspende ng klase sa ilang bahagi ng Davao. Pambansang balita, SM Mega Mall nagtanggal ng security guard dahil sa viral na video. Pulisya ng Iloilo City nagsisiguro ng kaligtasan at seguridad sa INC Peace Rally. Pandaigdigang balita, ano na ang nalalaman natin tungkol sa mga hostages sa hawak sa Gaza at kung sino ang maaaring palayain? 46,000 Palestinians ang namatay sa Gaza, ngunit ang tunay na bilang ay maaaring mas mataas pa. Balitang libangan. Drake nagsampa ng kaso laban sa UMG Recordings Incorporated dahil sa paninirang puri kaugnay sa kantang Not Like Us ni Kendrick Lamar. Ipinahayag ang mga nominado para sa BAFTA Film Awards. Balitang sports. Sinabi ni LeBron James na talagang isinaalang-alang niyang lumipat mula sa NBA patungong NFL noong 2011 lockout. Ang anak ni Tiger Woods na si Charlie ay tumawa habang pinapanood ang matinding pagkatalo ng kanyang ama sa TGL debut. Itinatampok na mga kwento, pagsusumikap ng California para sa 100% clean energy bago mag-2045. Davao City naglungsad ng kadiwa ni Ani at Kita, market para sa mga magsasaka. Trivia, alam mo ba? Isang 77 taong gulang na Filipino na manunulat ang naging unang tao na nakapaglakbay sa lahat ng 195 na bansa. Pagtaya sa panahon. Malalamig na hangin at pag-ulan. Isang linggong halo-halong panahon. Sa buong bansa, makakaranas ang Pilipinas ng halo-halong panahon sa Enero 15, 2025. Ang northeast monsoon ay magdadala ng malamig at maulap na kalangitan, kasama ang magaan na pag-ulan sa Luzon at Visayas. Samantala, ang Mindanao ay makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. Ang mga baybaying dagat ay maaaring makaranas ng katamtaman hanggang magaspang na dagat. Kaya mag-ingat ang mga maliliit na sasakyang dagat. Inaasahan ng Davao City ang bahagyang maulap na kalangitan na may pinakamataas na temperatura na 32 degrees Celsius at pinakamababang 24 degrees Celsius. May posibilidad ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa hapon o gabi, kaya't magdala ng payong.
Balitang lokal, driver na bumangga sa traffic enforcer haharap sa kasong kriminal. Ang Davao City Transport and Traffic Management Office, CTTMO, ay nagsasagawa ng investigasyon hinggil sa insidente noong January 11, 2025, kung saan isang driver ang sinasabing sinadyang binangga ang isang traffic enforcer. Inihain na ang mga dokumento, kabilang ang mga police blotter, medical certificate at CCTV footage sa Land Transportation Office Davao Region, LTO Davao. Iniulat ng enforcer ang mga paglabag na nakumpirma ng CCTV habang itinanggi ng driver na siya ay pinigil at iniwasan ang insidente sa mga isyong pangkalusugan. Binibigyang diin ng mga awtoridad ang kahalagahan ng pagsunod sa mga batas trapiko at pagsusulong ng mga posibleng kasong kriminal. Isang pagdinig para linawin ang kaso sa pagitan ng LTO Davao at pulisya ang isinasagawa. Ang viral na CCTV footage ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananagutan at pagsunod sa mga regulasyon ng trapiko. DCPO, pinabulaanan ang mga paratang ng planting ng droga. Pinabulaanan ng Davao City Police Office, DCPO, ang isang maling text message na nagsasabing ang mga bagong opisyal ng Philippine National Police, PNP, sa Davao City ay sangkot sa paglalagay ng droga. Nilinaw ng DCPO na walang bagong mga personnel na itinalaga sa lungsod at pinabulaanan ang mga sanggunian sa isang hindi umiiral na Stargate na lugar. Inilahad nila na ang mensahe ay isang recycled na peking balita mula sa mga nakaraang taon at kasalukuyang iniimbestigahan ang pinagmulan nito. Hinimok ni Acting DCPO Director Police Colonel Hansel Marantan ang publiko na iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Nakita ng DCPO ang mensahe bilang isang propaganda na naglalayong guluhin ang kapayapaan at muling binibigyang diin ang kanilang pangako na maglingkod sa komunidad ng may integridad at panatilihing ang tiwala ng publiko. European Chamber nakita ang paglago ng ekonomiya ng Mindanao ng 6 to 7%. Inaasahan ng European Chamber of Commerce of the Philippines Southern Davao Business Council, ECCP, SMBC, na ang ekonomiya ng Mindanao ay lalaki ng 6 to 7% sa 2025. Natatawid sa inaasahang paglago ng GDP ng bansa na 5%. Ang paglago ay pinapalakas ng mga sektor ng turismo, real estate at ICT, kabilang ang business process outsourcing, BPO. Binanggit ni ECCP SMBC Chairman Tony Pilarta ang potensyal ng ekonomiya ng Mindanao, ngunit binigyang diin ang pangangailangan ng suporta mula sa gobyerno upang matugunan ang mga hamon ng dulot ng klima tulad ng La Nina. Mahalagang magkaroon ng sustainable na infrastruktura at kakayahang makaligtas sa mga epekto ng klima upang maprotektahan ang mga negosyo at kabuhayan. Patuloy ang ECCP-SMBC sa pagpapalakas ng ugnayan ng Mindanao sa Europa na nagsusulong ng mga paborableng polisiya at ng
nagtutulungan para sa pagpapaunlad ng ekonomiya sa rehiyon. Easterlies nagdulot ng suspensyon ng klase sa ilang bahagi ng Davao. Ang rehiyon ng Davao ay nakakaranas ng katamtaman hanggang malalakas na pag-ulan dulot ng easterlies na may posibilidad ng mga flash floods at landslides ayon sa forecast ng Pag-asa mula January 15 hanggang 16, 2025. Kabilang sa mga apektadong lugar ang Eastern Visayas, Caraga at Sorsogon. Sa Davao City, pinalitan ng blended learning ang face-to-face na klase dahil sa mga pagkaabala dulot ng panahon. Isang maliliit na landslide sa Mawab, Davao de Oro ang nagdulot ng pag-iingat para sa mga motorista sa Purok 16, Barangay Poblacion. Ilang probinsya at lungsod kabilang ng Davao del Norte, Davao Oriental at Panabo City ang nagpatupad ng suspensyon ng klase sa lahat ng antas. Nagbigay diin ng babala ang Pag-asa tungkol sa posibleng pagbuo ng isang tropical cyclone sa January na maaaring tumama sa Eastern Visayas o Caraga. Pambansang balita, SM Mega Mall nagtanggal ng security guard dahil sa viral na video. Nagdesisyon ang SM Mega Mall na tanggalin ang isang security guard matapos nitong salakayin ang isang batang nagtitinda ng sampagita sa loob ng kanilang premises. Ang insidente na nahuli sa isang viral na video ay nagpapakita ng guard na tinutulak, sinipa at sinusubukang sirain ang mga bulaklak ng batang babae. Kinundina ng SM Mega Mall ang aksyong ito at ipinahayag ang kanilang pangako sa inklusibidad. Ang Philippine National Police Civil Security Group, PNP CSG ay nagsasagawa ng investigasyon hinggil sa mga posibleng paglabag sa mga etikal at profesional na pamantayan na maaaring magresulta sa kanselasyon ng lisensya ng security guard. Kasama ng mga pulis ng Mandaluyong, nagsasagawa din sila ng investigasyon at sinusubukang kilalanin ang batang babae sa pamamagitan ng mga lokal na paaralan. Tinutukoy din ng mga otoridad ang pananagutan ng security agency at maaaring pagpataw ng mga administrasyong parusa. Pulisya ng Iloilo City tiniyak ang kaligtasan ng INC Peace Rally. Tiniyak ng Iloilo City Police Office, ICPO, ang maayos na pagsasagawa ng National Peace Rally ng Iglesia ni Cristo o INC sa Iloilo Freedom Grandstand noong January 13, 2025. Tinatayang 18,000 na mga kalahok mula sa Panay at Guimaras Islands ang dumalo sa kaganapan na nagbigay diin sa pagkakaisa at kooperasyon. Pinuri ni ICPO Director Police Colonel Kim Legada ang mga stakeholders para sa kanilang pagtutulungan, kung saan ipinatupad ang isang komprehensibong plano sa seguridad na kinabibilangan ng mga checkpoint, patrol at pag-deploy ng mga pangunahing tauhan. Bagamat may mga minor na issue na dulot ng init, natapos ang rally nang walang malalaking insidente. Ipinakita ng kaganapan ang
dedikasyon ng INC sa pagpapalaganap ng kapayapaan at pagkakaisa na kaakibat ng mga inisyatiba ng pambansang gobyerno para sa katatagan at kooperasyon. Pandaigdigang balita. Ano ang nalalaman natin hinggil sa mga hostage na hawak sa Gaza at kung sino ang maaaring palayain? Ang unang yugto ng ceasefire agreement sa pagitan ng Hamas at Israel ay kinabibilangan ng pagpapalaya ng mga hostages at bilanggo. Pinalalaya ng Hamas ang 33 hostages, kabilang ang mga kababaihan, bata at matatanda. Samantalang ang Israel ay magpapalaya ng 1,000 Palestinian prisoners na inaristo pagkatapos ng October 8, 2023 sa 250 hostages na kinuha ng Hamas noong October 7, 94 ang nananatili pa sa Gaza. Kabilang na ang mga banyaga at 7 Amerikano at ilan pa sa kanilang pinaniniwalaang patay na. Kabilang sa mga Amerikano na nakalista para sa pagpapalaya sa yugtong ito, sina Eden Alexander, Saguier Dikel, Chin at Keith Siegel. Sa kasalukuyang hawak ng Israel ang 10,000 Palestinian prisoners, kabilang na ang 3,376 na nasa administrative detention na walang formal na kaso. Kasama sa mga bilanggo ang 95 bata at 22 kababaihan. Ang plano ng palitan ay nagtatampok ng pagpapalit ng siyam na mga na may sakit o sugatang hostages kapalit ng 110 Palestinian prisoners na nagsisilbi ng sentensyang habang buhay. Ang kasunduan ay nagpapakita ng patuloy na krisis pang-humanitaryo kung saan ang mga pagpapalaya ay nagpapatuloy bawat linggo na nakatuon sa mga kababaihan at sibilyan. 46 Palestinians ang namatay sa Gaza, ngunit maaaring mas mataas pa ang tunay na bilang. Patuloy na digmaan sa Gaza ay kumitil ng higit na 46,000 buhay, kung saan halos 18,000 sa mga biktima ay mga bata ayon sa Palestinian Ministry of Health. Gayunpaman, ang mga pag-aaral mula sa London School of Hygiene and Tropical Medicine ay nagpapakita na ang tunay na bilang ng mga nasawi ay maaaring mas mataas, tinatayang lumampas sa 64,000 na namatay dahil sa mga traumatic injuries mula sa October 2023 hanggang July 2024. Noong October 2024, ang bilang ng mga nasawi sa Gaza dahil sa karahasan ay inaasahang lumampas sa 70,000 at ang tunay na bilang ay maaaring mas mataas pa kapag isinama ang mga hindi direktang pagkamatay dulot ng pagkasira ng healthcare, kakulangan sa pagkain at mga sakit. Balitang aliwan. Drake nagdemanda laban sa UMG Recording Incorporated dahil sa paninirang puri ukol sa kanta ni Kendrick Lamar na Not Like Us. Si Drake ay nagsampa ng kaso laban sa UMG Recordings dahil sa paninirang puri kaugnay sa pagpapalaganap ng kantang Not Like Us.
ni Kendrick Lamar na inaakusahan siya ng maling pagiging pedophile at paghihikayat ng karahasan. Ang demanda na isinampa noong May 2024 ay kaugnay ng insidente kung saan ang isang security guard na nagtatrabaho para kay Drake ay binaril sa isang marahas na pag-atake sa kanyang pag-aari sa Toronto. Inaasahan ni Drake na ang mga atake at mga pagtatangkang pasukin ang kanyang bahay ay may kaugnayan sa kampanya ng UMG upang itaguyod ang kontrobersyal na kantang ito. Siya ay naghahanap ng mga kabayaran at parusang danyos, ngunit hindi isinama si Lamar bilang isang akusado sa kaso. Inihayag ang mga nominado para sa BAFTA Film Awards. Ang 2024 BAFTA Film Awards ay kinikilala ang pelikulang Conclave, isang pelikulang tungkol sa proseso ng pagpili ng isang papa bilang leader na may 12 nominasyon. Nalampasan ito ang Emilia Perez, isang musikal tungkol sa isang drug lord na sumasailalim sa gender-affirming care na may 11 nominasyon. Ang period drama na The Brutalist ay nakakuha ng 9 na nominasyon. Ang tungkol sa pelikulang ito ay ang tatlong pelikulang ito ay naglalaban-laban para sa kategoryang Best Film. Ang mga nominasyon ay inihayag ni ng mga aktor na sina Will Sharp at Mia McKenna Bruce mula sa purong tanggapan ng British Academy sa London noong Miyerkules. Balitang pampalakasan. Sinabi ni LeBron James na talagang isinaalang-alang niyang lumipat mula NBA hanggang NFL noong 2011 lockout. Isinaalang-alang ni LeBron James na lumipat sa NFL noong 2011 NBA lockout dahil sa kanyang pagmamahal sa football at ang tagumpay niya sa high school bilang isang wide receiver. Sa New Heights podcast, ibinahagi ni James ang kanyang mga pagninilay na subukan ang football. Inaalala kung paanong siya ay kinumbinsi ng mga nangungunang college programs. Naniniwala si James na ang kanyang estilo ng laro ay magiging kombinasyon ng mga NFL stars tulad ni na Gronkowski at Moss. Ayon din sa kanya, mas madali para sa isang basketball player na mag-transition patungong NFL kaysa sa kabaligtaran. Binanggit ang mga pisikal na adjustments at koordinasyon na kinakailangan sa parehong sports. Ang anak ni Tiger Woods na si Charlie ay tumawa habang pinapanood ang matinding pagkatalo ng kanyang ama sa TGL debut. Ang debut ni Tiger Woods sa TGL, isang high-tech na indoor golf league, ay nagtapos sa pagkadismaya ng matalo ang kanyang kupunan, ang Jupiter Links Golf Club ng 12-1 laban sa Los Angeles Golf Club. Si Woods kasama ang mga kasamahan sa kupunan na sina Kevin Kisner at Max Homa ay nahirapan laban kina Justin Rose, Colin Morikawa at Sahith Theegala. Bagamat nahulog ng 5-0 pagkatapos ng 4 na butas at matapos na 8-1 sa unang sesyon, tinawanan ni Woods ang pagkatalo. Tinawag itong isang boat race. Ang TGL ay may 6 na kupunan ng PGA Stars na naglalaban-laban sa isang 15-match season.
kung saan ang mga laro ay ginanap sa isang arena na may kapasidad na 1,500 at gumagamit ng advanced simulators at kakaibang mga format. Mga tampok na kwento. US, pagtulak ng California para sa 100% malinis na enerhiya pagdating ng 2045. Ang California ay papalapit na sa ambisyosong layunin nitong makamit ang 100% malinis na enerhiya pagdating ng 2045. Nilagdaan ni Gobernador Gavin Newsom ang isang bagong executive order na nag-accelerate sa paglipat ng estado patungo sa mga renewable energy resources tulad ng solar, hangin at battery storage. Layunin ng inisyatibang ito na mabawasan ang pagdepende sa mga fossil fuels at mapababa ang greenhouse gas emissions. Bagamat malaking progreso na ang naabot ng estado, nagbabala ang mga eksperto na kinakailangan pa ng karagdagang pamumuhunan sa infrastruktura at mga pagbabago sa pulisiya upang matamo ang target na 2045. Ang California ay nananatiling leader sa US sa paglaban sa pagbabago ng klima. Davao City naglunsad ng Kadiwa Ani at Kita Market para sa mga magsasaka. Naglunsad ang Davao City ng Kadiwa ni Ani at Kita Market upang suportahan ang mga lokal na magsasaka at magbigay ng abot-kayang sariwang produkto sa publiko. Ang inisyatiba na suportado ng Department of Agriculture ay nagbibigay daan sa mga magsasaka na direktang magbenta ng kanilang mga produkto sa mga mamimili. Iniiwasan ang mga middleman at tinitiyak ang makatarungang presyo para sa magkabilang panig. Inaasahan ang proyektong ito na makakatulong sa pagpapalakas ng lokal na ekonomiya at magbigay ginhawa sa mga mamimili na nahihirapan sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang proyekto ay nakatanggap ng positibong feedback mula sa mga magsasaka at residente at may mga plano itong palawakin sa iba pang rehiyon ng Mindanao. Trivia. Alam mo ba? Isang 77 taong gulang na Filipino na manululat ang naging unang tao na nakarating sa lahat ng 195 na bansa. Noong August 2022, si Jose Joe Luis, isang 77 taong gulang na Filipino na manunulat, ay gumawa ng kasaysayan bilang unang Filipino na nakapunta sa lahat ng 195 na bansa na nagpapakita ng espiritu ng pakikipagsapalaran ng mga Pilipino. Ang kanyang paglalakbay, na tumagal ng mahigit lamang 5 dekada, ay pinapalakas ng isang malalim na pagkamausisa tungkol sa iba't ibang kultura at kalikasan ng mundo.
idinokumento ni Joe ang kanyang mga paglalakbay. Ibinahagi ang mga kwento ng mga liblib na destinasyon, ang mga lugar na sinalanta ng digmaan, at ang mga kakaibang karanasan kasama ang mga lokal. Ang tagumpay na ito ni Joe ay nagpapakita ng tibay at sigasig ng mga Pilipino na nagsisilbing inspirasyon sa iba upang sundan ang kanilang mga pangarap, anuman ang edad o mga hamon. Ang paglalakbay ni Joe ay nagpapatunay na sa pamamagitan ng determinasyon at bukas na puso, walang pangarap na masyadong malaki upang makamtan. At yan ang mga balita sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang sa muli. Ako po si Mirasol Sibayan Cacho, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga, Davao. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.